Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paboritong ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Good morning, good morning, good morning. Masantos and maabig morning lang ula balang sinansakay programa na PEM Pam Sabin Malay. Yada aspeto technical kolop kantabay tini si Engineer Nexon Dakal. Siyempre saray kolop yun sayang programa. Amigo yo RJ Jimenez at your service. Always tansay partner ko. Asay Oscar President na luyag na Pangasinan. Tanos Kahed at Balay na Binmalay, partner Leon Elorde Caso Jr. Good morning, partner. Good morning, partner RJ, at sa lalo sa aking listeners na, sa subscriber na namin, yung daringan at sa istasyon ta, Santos Maabig, yakamusan siratan, ito kigalang Tanlugay, at sa empleyado namin, nadluhad ang Balay na Binmalay, Masantos Maabig, yakamusan. Saraya makukuli na maunoriran na empleyado tan dasaya balay na Binmalay, partner. Kumusta natan? Okay, partner, siyempre tuloy-tuloy ang trabaho, ito na serbisyo at saray balay kato na Pwede tayo, siyempre tayo, ang kalabyan, yung kami mga 8 o'clock lamot na labi. Talaga, di tanad sa opisina, sinumpal, iray pipirmaan, tan na saray na pagyagawin, tan natan, antak, buntun lamot. Saray, pipirmaan di tan na saray, amin niya, unlad tan niya, ang gaman anto estado bilay, at welcome di tanad loob na munisipyo, partner. Partner, siyempre, ang tamang mayor, kailangan bayan muna bago sarili, servisyo muna bago sarili. Katulunta na kalabyan lamang, nabog niya na susod labi o mga opisina, sinumpa namin, so sana pipirmahan, namin
gawin lang mo at sayang agaw, partner RJ. On, tana siyempre sa idayo tatan at sa maong relasyon na sa executive tan legislative, partner. Partner, marakap natin. So, ulupan na sa executive tayo, na sa executive batan. Legislative tayo na po na wala may koordinasyon, na iter, irami talagang tuwan, respeto yung sakit na sakitan, antaray trabaho na bawat sakit, partner RJ. Kanya na wala ramay karaw tan nasasalita ng mayor about legislative at satan at amay walad maong pantatalusan, partner. Gataundan. Partner RJ. Sa sakit, partner RJ, sa kaya panawagan mo at yan na naman na-interview ko sa kaya radio station. Oy! Kapag sa'yo naman, so, Pimaway uplift program na sa gobyerno tayo. Tamay 2,000. Tayo, 2,000 naman, so 4 piece ang turaman. Kaya, ang muna talusan, 1-2 man, na balang, so saray, totoo tayo. Tapos akin naman, partner, sa kayo mo kaya panawagan mi, no, around the nga, at saraya, lalo sa citizen, kaya panawagan at kinang Presidente Bongbong Marcos at si Secretary Gatchalian, bakit marami silang nilalabas na pera para sa ating mga kababayan? Tama nga, pero naisip ba nila ang kailangan ng ating mga senior? Matagal nang mitiin nila maging universal pension. Nilalabas silang pera, pwede na yan para sa universal pension. Ngunit ito ba'y naisituparan? 1992 pa ito na panaginip ng ating mga senior, bilang senior, kaya ako pinanawagan sa ating Presidente, kay Gatchalian na gawin naman nila yung para sa ating mga senior. Oo nga, ang ating mga pundasyon ng ating gobyerno, isipin nila pag walang senior, wala sila. Tama. Isipin nila, dapat ngayon, nandyan na po ang ating bibigay na para sa mga senior. Marami lalabas na pera, ilang milyon yan para sa uplift program lang. Ito ba'y mapapasya nila mga anak? Pero mga senior, nakikita ba nila ang hirap ng mga senior? Hindi lang milyon, partner, bilyon. Bilyon. No. Inisip ba nila yung kanilang sakripisyo sa bayan? Kaya kami nangawagan po. Tulad na naman, alam mo itong ibibigay na uli na 2,000, magulo to kung titignan ko pa na kasi galing sa CBMS, may listahan ng ibababa ang gobyerno na hindi nalalaman ng mga kapitan LGU. Paano yan? Kung isang pamilya nakakuha lahat dahil nakalabas ang mga pangalan nila. Paano isang pamilya naman na kahit isa hindi makakuha? Ngayon ka po. Ito ba'y tama ba ito? Hindi tanong na apply may babagam. Sana all, walang masaol. Oo nga kasi partner dapat sa proseso, magtulpag ni Ragat sa local officials, na para local officials, ang tatalo siya para may intelligent at bawat barangay, bawat balida. Tapos kasi rin naman depensa. Was out ay magiging manwashing na pag-irritability kasi ito lang ang binabasa amin. O paano naman ang kapitan? Silang kawawa. Makakala ng tao sa kanila galing yung listahan. Ito panawagan natin sa gobyerno natin na ayusin naman ang mga proseso. Yung ginagawa nila, pantay-pantay ba? Lahat naman naghihirap eh. Hindi lang yung mahirap, naghihirap lahat ng tao. Takintan partner, sa igawan dan satan, amaya sa kaya sektor grupo, ay paralandad purpose, amaya sa kaya paralandad PSA, no siya para may walad laylayan, amay sa kaya ramay low income, iparalandad SSS, si katutan sa sistemang gawan da. Natan, singasami ibabagam, paano to, no binambantot lamutay? Amalantin, binambantot. Di ang pa. Wala rin na duble-duble. Siya sa tanay, panagkalaga na senior citizen siya Sokpen, si BMS, ipalpak. Saro man, nandundong si Mayor, tan si Ma'am Diama, si Juanan Mayor, ipasabi ni Ibabaga, kaya uno pa siya ay si regional director na DSWD, tamang tutulagin ka mo. Pagdudubot si Mayor na anturay legal. Magano partner? Disqualification na kaya disqualify. Magano? Katulad so na ibagamit siya rin tutuan o sa tay mangipas kayo ang yantara ng to kaya disqualify ra. Akinapun niya, dalawang pantay-pantay, wala siya nasawa, wala unta na atang tawag. Bakit ganun? Sabi ni Mayor kaya, kung hindi yung gagamit to, aabot to sa taas. Chupa may Madam Gemma partner. Katoy siya probinsya lang mo na at tamo at kaskasan inaraya. Na DSWD?
Okay. Okay. Officers na di sa Maliw, di antam. Mhm. Sika na tutul na LGU balat. Sika na ba suma-implement na laws. Yung mga agwa tagay. Kasi dapat na pagpagan di ba tagay. Kasi kasi empleyado, sika rin mga ako lang na ang tura ka man, ibabagaray mayors, aray Oscar, aray Baska, natututali na lapod. Kung tutumbok labat nila mo tadlay. Sika empleyado labat, magkaroon tumbok mo siyempre. Nagdala mo sa trabaho, nakaton. Si Kwame mo, balo sa raya isundis ng baliw-diwan. Magtatala yung banking. So gagawin gobyerno, iskara unang sa mamad. Yes sir, kaskasyan kami mo, nuli posyo. Di ba nga dilig na naman sa mga kunor yung gano'ng pikaw, magpagkandara. Arama so dapat, nang nasaray, kumbalay, nasaray individual, sa dapat gawad na mas kanat pagandaya, nagtadang pikaw, dapat people tagandaman. Ni walay Sama nagkaroon na ng gobyerno, nagkaroon na sa katuyo nalagay, para sigara, lahat po tayo, meron po tayong obligasyon sa ating gobyerno, sa ating pamilya, at ating sarili, na kung anong mali, dapat ituwid. Ni walay man tutupot, partner. Natin yung Partner. isang paraan kung saan tayo makakatulong sa gobyerno, hindi yung paraan na sarili muna bago sila. Ni walay partner, magkano? Walay man tutupot. Akin atay universal pension kuno, akin at agaylay irap dan na ipatunton anti makasungag, partner. Akin nako kulandan ni kuno pirma. Taman lang ti partner, aman si Baba Gabi, no sa ragday mag-release kung tanakabalad Lante. kwarta. Ibarang kami kwarta, may malitan kwarta, maraming gastos na sa impeachment, marami nang ginagawa kung ano-ano yan. Naibibigay ba nila yung tama para sa ating mga senior? Ako pinaglalaban ko ang senior. Kung sino man mapakan ko, kung sino man ang medyo mabibigyan natin ng mga panawagan, kulimbang man, pasensya na po kayo. Tinutuwid lang natin po at pinapaabot natin ang ipinaglalaban natin ang mga katwiran, ng mga tamang katwiran at ang mga kahilingan. At tama naman sila na hindi natin napapansin ang mga senior ng buong Pilipinas. Yun, ang pinaglalaban mo, hindi lang sa Binmali, partner, buong Pilipinas. Opo, partner. Ito, partner, kasi may being a senior, pero hindi naman ako nagsasabi ng nilalahad ko ang aking mga kasama sa OSCAP o OSCAP, kundi may personal being a senior sa pag-iikot ko at pag-ipag-consultation ko, hindi lang sa Pangasinan hanggang Manila, nakita namin yung hinaing ng buong Pilipinas. Ito ngayon, naglabas sila ng uplift program. Ba't hindi nila mailabas lang yung para sa mga senior? Tanong namin, ano ang dahilan ba't ayaw nila ilabas ang para sa mga senior na ito'y kanilang karapatan? At isipin na may karapatan ng senior, hindi lang sila. Sa buong Pilipinas, sino aktibo ngayon? Mga senior. Sino man nagrarally? Sino man nasa liptis? Mga kabataan. Sino nagtutuwid sa kanila? Mga senior. Kung walang senior, walang gobyerno. Saya good morning taga Barangay Bunlag ni Basang Kalabat. Saya kuanan Rowena na Barangay Bunlag atay uplift program pangukuyong lamet asing gerlay tuy ay suna gabay ti baga. Singa pangukuyong kuno partner tinibagam sa tan. Partner at ang suto ay problema tayo tantam. Sa gobyerno kasi nanangan to may problema at tagay. At nanangan may problema, iba ba ito? Reach out program. Kaya kung reach out program na, at gagawin na yun, ang paano ang application, na magulo kaya mo. Talagang ibubus nga na partner ko So, para da karapatan na saray senior. Siya nga naman, dahil alam po ninyo, atay iterda na ayuda, billion of pesos baka galing pa sa ano yan dahil sa utang, partner. Antam, lumulubo na yung utang ng ating bansa, partner. Kaya partner, kaya ang gobyerno dapat mag-isip-isip. Dapat sana kung lahat ng ating nasa public servant ay mga style ni Mayor Pereira, siguro malilinisan ang bansa natin. Ituwid ang tama. Tingnan mo, ituwid ang mali. Tingnan mo
Pero ang pinmali hindi sa pagbubuhat ng sariling upuan ni Mayor Merera, nakita mo pagkaiba ngayon. Mm. Nakita ng tao yung anong nangyari sa Binmalay. Nakita nila yung mga aspeto na malinis ang Binmalay. Ngayon, nasa top 30 sa buong Region 1, top 15. Nakikita mo, yung income niya from 50 million, naging 300 million. Nakita nila yung pag talagang i-impose natin yung mga gandang mga panukala, mga rules and laws, ay matutuwid ang buhay ng Pilipino. Alam mo, kung tutusin mo, babasa ka ng mga books, ang pinakamayaman na bansa ang Pilipinas. Mhm. Nandito lahat. Lahat, oo. Kaya lang, ito po ay na-exploit ng ating mga foreign other countries. Pero itong Levi's, galing sa Pilipinas yan. Nilalagyan na ng pangalan ng Levi's sa Amerika. Dito ginagawa. Mga chocolate, galing dito yan. Binabalik lang sa atin. Yung labeling, ha? Kaya tingnan natin, kaya lang kasi hindi lahat naman ng Pilipino, alam mo naman, yung ginagawa ng gobyerno, alam mo, lalong pinapaintim niya yung ugali ng Pilipinong tamad. Yung purpose, ano yan? Meron bang naibibigay na maganda sa mga tama, maganda, pero tama ba yung pag-implement? Diretso bang implementasyon na sila ba'y nasusunod? Yan na naman, uplift, purpose na naman. Nako. Nasaan ng mga senyor? Malapit na sila sa butas. Oo. Samantalang sila yung dapat na alagaan, partner. Sila ba, brother, na maging senyor? Hindi sila tatanda? Sipin nila yun. Dapat Kasi, ibigay nila yung karapatan ng senyor dahil sila ang foundation ng gobyerno. Sila ang nagsimula ng gobyerno. Pinaglaban nila ang ating bayan. Sila pa rin. Mga senyor pa rin. Hindi mga kabataan. Ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Kaya ang pinapakita ng senyor, yan naman ang ginagawa ng kabataan. Kaya dapat bigyan pansin ng senyor dahil sila ang nagsimula ng bayan. Partner RJ. ito sabi niya, habang may kurap pa, walang asenso, buti pa daw sa Binmalay at bayan muna bago sarili. Galing ito sa isang nakikinig. Good morning sa Barangay Kanawalan. Partner. May corruption daw, kaya hindi aangat-angat ang bansang Pilipinas. Alam mo palagi sinasabi natin, kurap ang gobyerno. Pero mo, sa impeachment lang, partner, ang nidepensa ni Alan at saka ni magkapatid na Cayetano? Si Vice. Anong nidepensa ng mga itong mga majority? Yung si PBM. So, ang pinaglalabanan doon, dalawang tao. Di ba? Mamaya, nagalit ang tao ulit. Ano mangyayari? Umpisa ulit tayo sa uno habang nandun ang development. Dapat tingnan natin yan. Kung nag-isip ang ating Pangulo, nag-isip din ating pangalawang Pangulo. Kaya dapat isipin nila yung kapayapaan at magandang kinabukasan ng kanilang nasakupan. Tulad ng Binmalay, titingnan niya yung kagandahan ng kanyang sinasakupan kung tama ang ginagawa niya. Kahit magalit ang 10, kung mabibigyan mo ang 100, doon ka na lang bayan muna bago sarili. Ni second tayo at atay 2,000 sa Kiago Labat ang kapula kwento. Sinintong ito'y. Sinintong ito'y. Di wale, basta 7.5 million household inaindan partner. Ano kaya ang binigay I-times mo the 2,000. Di ba? Bumili naman sila ng subsidy na talaga may bibigay. Bigas. Mga ganyan. Kaya lang ang problema dyan, partner naman, tutubukan na naman nila. Nako. Sino mananalo? Pulsa muna nila bago tayo. Buti nga dyan sa Binmalay, partner, pagka may gastusin dyan, binubunot na sa sariling bulsa ni Mayor. Yun nga, partner, ito dapat malaman. Para wala natin nang mga kababayan, habang sa ating usapan. mga kapit na lugar, sa ating bayan, ng ating buting mayor dito, may political will. Daliling pera ang ginagamit nila para makatulong sa bayan. Yan ang tunay na public servant. Bubulot ka dahil kailangan, dahil ginusto mo ang maging public servant. Isakripisyo mong pamilya mo dahil gusto mong maging public servant. Isakripisyo mong oras mo dahil ikaw ay tunay na public servant. Ganyan din ang ating Panginoon.
nagsakripisyo pati buhay niya para masilbihan ang ating bayan, ang ating mga Kristiyano. Nakita mo naman, dapat isipin nila yun. Hindi magkakalayo. Kung mabasahin mo ang Biblia, babasahin mo mga utos sa ating gobyerno, hindi po magkakalayo. Magkakaiba lang sa implementasyon. Yun. Kaya kailangan talaga pag ikaw ay nanilbihan, kaakibat yung pagtalima sa kautusan ng taas sa partner. Para maiwas sa mga... Mayor Merera, galing niya sa seminarista yan. So alam niyang i-combine ang utos ng Diyos at utos ng ating gobyerno. Tutusin mo, parehas lang yan. Sa implementasyon lang at may pagkakaiba lang sa kanilang, may diversity lang sa pag-implement o may pagpapaliwanag. Tulad ng tulad ng 1% ng bawat senior citizen. We have so many laws governing in diversity. Nag-iba. Kaya lang tingnan natin, yung mabigat, yung talagang tama na bayan muna, sana all ang napimasaol. Yun. At, Bago mag-implement ka. Kahit sinong masagasaan, basta nasa tama yung implementasyon, kahit sinong masabihan, basta sa kapakanan ng bayan, ganyan si Mayor Pete Partner. Kasi tingnan mo, sa iba't ibang bayan, sa iba't ibang lugar natin na Partner RJ, nakita ko yung sabi nilang 50-50 ang pagbibigay sa ating mga senior at PWD. Tama naman, dahil itong ating mga PWD ay kailangan nila ang tulong at senior. Ngunit, yung 50-50 na pag-isipin po natin kung talagang 50-50 yung pamimigay natin. Biro mo, sa isang bayan, kung 2,000 lang po ang ating PWD at 11,000 ang ating senior. Patatiin mo ng parehas ba yan? Logically, magpipili ka kung ano yung tamang paraan para maibigay mo yung 50-50 ratio sa ating mga senior at PWD. Ito po yung aking panawagan sa ating mga local government, mga barangay captain, kasi sa 24, ito ilalagad ko sa aming meeting. Lahat po dapat natin panahon na para ilantad natin sa gobyerno kung ano yung dapat gawin, kung ano yung dapat karapatan ng ating mga senior Partner RJ. No, may win-win solution dyan Yung bilang ng PWD at senior citizen, pagsamahin mo na lang at equally divided. O, di sana all, walang masaol, partner. Oo, yan ang sinasabi namin. Kaya lang, sometimes, you cannot bend the law. But you have to know the law. Kung ano yung tama, kung yung binibigay mo is in fairness with everyone. Isipin natin, you cannot bend the law. Yun ang utos nila, sabi nila 50-50. Right? Pero paano magiging 50-50 yan? Ano ang gagawin mo para maging 50-50? Yan ang isipin nila. Hindi yung porque sinabi nila, hatiin mo yung cake ng 2 anak mo. Ay, kung ilang anak mo, isa PWD, isang senior. Hatiin mo ng hati. Tama ba yun? Kung 2 anak mo ng PWD, 10 senior na anak mo? No, Tama ba yan? Tama ka. Nandun ba yung essence ng 50-50? Nawawala. So, nasa implementasyon ng 50-50. Yes, The law is very silent on that matter. Basta nakita mo, sabi niya, 50-50, pero isipin mo kung ano yung tama. Kung ano yung 50-50, kung isipin na dito, makakalamang dahil, siyempre, lamang ito. Paano? May kailangan din ng mga senior. May kailangan din natin mga ganyan. Paano yan? Wala. Isipin natin. Aliwan patas, apagan. Sige, walay pisa dito na. Iapagan mo, paldoan mo, tagawam niya, gaway PWD, gaway senior. May sakya kapaldo, duware manapag, may sakya kapaldo, samplura, di aliwa apagan. Partner, habang malit ng oras natin, medyo ako may panawagan, partner. Salamat sa iyo, partner. At meron tayong isang programa na PM sa Binmalay kung saan ay hatid ng ating mga kababayan ang kanilang hinaing through text at ito makakarating sa ating buting mayor. At i-interview natin ating buting mayor tuwing Monday o kung anong oras natin pwedeng interview ay pwede para may saan niya itong mga kahilingan ng ating mamamayan. Ito ba naman ang ating kahilingan, partner RJ? Konting oras lang, panawagan mo atin. Ito'y panawagan ng isang head ng senior citizen
I talk in my personal capacity as a senior citizen. Nanawagan po ako sa ating mahal na Pangulo, sa ating mahal na Sekretary. Marami kayong nilalabas na pakabutihan ng ating mamamayan. Ngunit, naibibigay ba natin yung matagal ng hiling na kinamatayan na ng ating iba't ibang senior na hindi makamtan? Marami kayong pera na nilalabas. Ito ba'y tama, sapat ang naibibigay natin? Ang tama nga implementasyon? Ito lang hiling po namin. Matagal na po ang universal pension na hinihingi ko ng ating mga senior. Nagpapakahirap pa sila. Mayroon pa signature campaign. Bakit? Bingi ba ang gobyerno? Bingi ba sa ating mga senior? O ang senior ang bingi? Baliktad na ngayon, partner. Bingi ang gobyerno pag senior ang bingi. Ito po'y panahon na po para tumayo para sa mga senior. Hindi lang sa Binmalay, hindi lang sa Pangasinan, buong Pilipinas po. Pinaglalaban natin na sana po bigyan pansin natin mga senior citizen dahil sila ang foundation ng gobyerno. Mga minamahal namin na mumuno, may mga magulang kayo. Kung wala kayong magulang, hindi kayo tatayo sa mundong ito. Yun lang po, Partner RJ, panawagan sa ating Pangulo at sa ating Sekretary ng DSWD, isang panawagan na dapat bigyan ng pansin at dapat isutaparan na ang Ay, nawala, partner. Kinoy, baalang ka eh. Sige. Sige, tuloy mo, partner. Tuloy mo, pultot. Sige, tuloy. Ito po isang panawagan na dapat bigyan na ng pansin ngayon. Marami na pong namatay na senior, hindi natin naibigay yung tamang pamamahalaga sa kanila at ang tamang pag-aalaga sa kanila. Kaya po, ulit-ulitin ko po, panawagan sa ating pinakamamahal na Pangulo, sa ating Sekretary ng DSWD at sa ibang ahensya ng gobyerno. Isipin nyo, mga magulang kayo, may mga magulang kayo, isipin nyo kung tamang na ibabalik natin. Masaya na po ang mga senior, nakakamtan nila, pero marami pa sa laylayan ang naghihintay ng ang nilang pangarap na makamtan ang universal pension. Salamat, Partner RJ, at salamat sa ating mga nakikinig at nag-subscribe sa ating programang PM sa Binmalay. Salamat at shoutout sa ating lahat ng mga empleyado ng ating sambayan ng bayan ng Binmalay, mga masisipang na empleyado natin, GO man, regular man, o mga iba't ibang tumutulong, mga kapulisan, lahat po sila. Salamat at ituloy po natin ang asenso alikwas ng Binmalay. Nakikita natin ang liwanag na daan para umasenso ang Binmalay at magiging isang top na bayan ng ating buong lalawigan ng ating bansa sa pangunguna ng ating Mayor Pedro Pet Merera. Bayan muna bago sarili. Sana all, walang masaol, masantos ng mahabig, yakabasan ng skinamin. Okay, thank you, partner. At magbabalik tayo bukas, partner, programa na PEM sa Binmalay. Si partner Leon Elorde Castro Jr. ay Oscar Head na Balay na Binmalay, Oscar President at Luyag na Pangasinan. Yan aspeto technical, kalot tayo si Engineer Nexon Dakal. Kaya balat sa Mactorian amigo RJ Beray Jimenez at your service always. Kalara na ng sublaya programa na SBM saray balitan na matwa. And kapaborito JCB Joseph Kanilang Bakani Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na